Mga kaaro, ang lulutuin natin ngayon ay pata with white beans. Ang ating ingredients ay pata, white beans, daon ng ampalaya, bawang, sibuyas, luya, kamatis, magic sarap, asin, at patis. Ang una natin gagawin, papakuluan natin tong paa ng baboy para mawala yung mga sebo o mga dumi. Pagkalipas ng 5 minutes, itatapon na po natin yung sabaw para mawala yung mga bula-bula. Yan. Mga karo, pangalawang pakulo, ilalagay na natin yung baboy. Sasabay na po natin yung white beans. Pakukulaan ko ito ng 1 oras para lumambot yung pata ng baboy at yung white beans natin. Luya. Habang nagpapakulo tayo ng baboy at white beans, maggagay tayo ng bawang, sibuyas, talbos ng ampalaya at kamatis. Maggigisa na tayo mga karo. Bawang. Sibuyas. Okay. Dodorogin natin maigi yung kamatis para mas malasa. Ilalagay na natin yung baboy mga karo sa ginisa nating kamatis. Pagkalipas ng 1 oras, ito na po yun. Magic sarap. Asin. Patis. Mga karo, pagkalipas ng 1 hour and 20 minutes, ilalagay na po natin yung dahon ng ampalaya. Yeah.